power, design, innovation. Sa gitna ng demand para sa mga sasakyang matipid, may premium comfort at perfect sa modern lifestyle, muling pinatunayan ng Kia Philippines ang kanilang commitment sa hybrid at electric mobility sa pamamagitan ng Kia Movement na ginaganap sa SM City Clark nitong Huwebes, May 7. Organized by Kia Philippines, katuwang ang Laos Auto Group. Layo nitong ipakita ang evolution ng brand sa bansa. Tampok dito ang iba't ibang Kia models mula sa traditional internal combustion engine vehicles hanggang sa hybrid at fully electric vehicles o EVs. Isa sa mga pinakainabangan sa event ang bagong lineup ng Kia, kabilang ang Kia Sonet, Kia Sorento Hybrid, Kia Carnival Hybrid, at ang bagong Kia EV5 na unang inilunsad sa Manila International Auto Show. Bukod sa display, may chance din ng mga car enthusiast at lahat ng dadalo na ma-experience ng personal ang performance at comfort ng bawat modelo sa pamamagitan ng test drive activities. Meron din mga exclusive promo para sa mga bibili at magre-reserve on-site sa event. Aabot sa 450,000 pesos ang maaaring matipid sa Kia Carnival, habang mahigit 200,000 pesos naman ang savings sa Kia Sorento. May special discounts din para sa Kia Sonet na lampas 100,000 pesos para sa mga bisitang kukuha ng unit sa mismong Kia Movement sa SM City Clark. Isa sa mga bumisita, si Aris Bondok mula Bambantarlac, na agad na humanga sa mga bagong modelo ng Kia, lalo na sa Kia Carnival Hybrid. Kwento niya, pamilyar na siya sa kalidad ng mga sasakyan ng Kia, kaya na-excite siya ng gusto nang makita ang upgraded lineup ng brand. Malaking factor daw para sa kanya ang fuel efficiency ng isang hybrid technology. Masarap talaga siyang gamitin, malakas sumatak din. Nandun na lahat kasi komportable, matipid, saka yung looks napakaganda. Overall, perfect car siya talaga. Maganda. Talagang advisable siya sa mga bibili or mag-purchase ng sasakyan, try nila yung Kia. Lahat ng Kia, for sure magaganda yan. Ayon sa Kia brand marketing head na si Patrick Manigbas, layo ng Kia Movement na ipakita kung gaano nakalaki ang naging evolution ng Kia bilang isang global automotive brand. Aniya, hindi na lamang nakatuon ng Kia sa traditional vehicles, kundi maging sa hybrid at electric mobility solutions na mas environment friendly at mas praktikal para sa mga motorista ngayon. Ipinaliwanag din ni Manigbas na malaking bahagi ng kampanya ng Kia ang pag-educate sa publiko tungkol sa electric vehicles. It's very important, no? Not just for us, but we're also here for the customers, basically, no? Of course, our dealerships nationwide, our extensive dealership nationwide will always be there. Our sales consultants will always be there to welcome you. But we also bring it closer to the public, no? Yun nga, we're here also to educate people, no? I've already mentioned a lot about the Kia brand, but at the same time also the new technologies that are out there, no? In terms of providing fuel efficiency, savings, like the full battery electric vehicle, nandiyan yung charging infrastructure natin. So we're here to educate, and yun nga, the intention is for those who are ready to buy a vehicle, not just now, but maybe in 6 months or next year, consider buying a Kia. Ayon pa kay Manigbas, mahalaga ang mga event tulad ng Kia Movement dahil inalalapit ito ang brand sa publiko. Bukod sa test drives, meron ding product specialist at sale consultants na handang sumagot sa mga tanong ng bisita tungkol sa financing, features at iba pang detalye ng mga sasakyan. Tatagal ang Kia Movement sa SM City Clark hanggang May 10, kasabay ng selebrasyon ng Mother's Day sa weekend. Please feel free to drop by, talk to our product specialists, our sales consultants, test drive a Kia vehicle, enjoy our refreshments, and if you do reserve on site, you do get to enjoy exclusive deals, no, from Kia Philippines and our partners, no, from the Laos group of companies. We're very much here to welcome you, and hopefully you drop by and consider having a Kia in your garage too.
Raymond Tasoy, CLTV 36 News.